Yung mga Koragon, panibagong umaga naman tayo mga Koragon, kaya panibagong gawa na naman. At ito na naman ako sa inyo para upang mag-atid ng idea tungkol sa paggawa ng bahay sa larangan ng construction, para makapag-atid na sa inyo ng mga kapupulutan nyo ng aral tungkol sa pagkagawa ng bahay. Ngayong araw na to ay nakapag-asintada na tayo sa baba. Ngayon tutuloy natin, continue na natin yung ating pag-asintada. Bali nakadalawang patong na ako. Simulan ko naman ngayong umaga na mag-asintada. Ito yung aking ginagawa. Ito. Yung dito nakapag-asintada na tayo. Ngayon umpisa na natin yan. Ang task ng ating tansi dito sa ating hollow blocks 21. Pag ako yung nag-asintada, ginagawa ko 21 o 22. Ngayon ginawa ko lang sa 21 yung height para sa ating paglalagyan ng hollow blocks at ng halo. Lahat yan 21. Yung level niya nasa 21 lahat. Kaya yung mga Koragon, naglagay na tayo ng halo dito. Wala tayong nalagyan na ano na para sa halo, kaya imba na lang yung ating ginawa. Naglagay tayo dito. Pag tayo maglalagay, kailangan yung tama lang sa ano, pagpapatungan ng halo para hindi ganong sayang yung ano, yung halo. Yan. Legend guys. Yan. Bago kayo mag-asinta, kailangan yung lalagyan nyo ng asintada, lagyan nyo muna ng halo bago patungan ng hollow blocks. Ano pa? Ilalagay natin. Kailangan yung dugtungan niya, tulad yung dugtungan na to sa baba, dapat hindi sila magtapat. Hindi agad. Kailangan nakaano lang siya, may lawan siya ng kunti, kasi pangit kasi pag yung hollow blocks nyo idinikit nyo dito, itong kansi natin tumutulak yan. Hindi nyo mapapansin, tumutulak na palang tumutulak kayo, palabas na kayo ng palabas. Kaya kailangan lagi kayong may allowance para yung tansi, pag ginalaw nyo, kung ano lang gumagalaw lang, hindi nakadikit. Kasi pag nakadikit na yan, akala nyo tama pa yung ginagawa nyo, pero patulak na kayo ng patulak. Kaya kailangan may allowance. Tsaka itong ano, kailangan tulak-tulak nyo rin kung hindi baloktot. Yung mga Koragon, panoorin nyo na lang kung paano ko gawin. Pakita ko lang sa inyo. Itututok natin dito sa ano para makita nyo ng maayos.
Ini pagi itu. Bukan ada. Ya, ini paman. Nagunaw mo na kayo sa bata. Dapat na ito. Hindi matigunaw. Naulong. Ano ba? Ulang nakabalik. Tignan. Tignan. Ano ba? Ano ba? Ha? Pati na ako kasama.
kalan doy.